double pang halaga yung binunta eh. 500 yung Citibank, 500 yung BPI. Kaya ang kinyo, tete din ng gules niya. Makalito kasi, medyo kasi yan lang aning karitang. Pagpunta mo na kaya nun, medyo makalibutan ko. Kanyang bayo-bayo din mo tang i-compute ko. Kulang-kulang lang 2 milyon. 1.8 na may kilo. Wow! Kanyang midload katamba yung BPI. Kinumpit ko naman. But yung naging may 1.8. Nilirakapit natin. Ay! Diyos ko! Ganda ng bola! Ay! Gina niya kanta? Say ka. Oh? Oh, meron niya kayo ni. Sa pangmurt yung dalan ha. Pumunta dito, maksakana eh.